Mukhang marami na namang walang naka-face mask dito ah. Sigurado marami akong mahuli dito. Ha, yan na yung pinakahintay nila na mapapunishment lahat sila. Ayun yung isa. Oops! Face mask! Ba't wala kang face mask? Gusto mo, banatan ko talaga. Teka lang, Tess. Teka lang, Tess. Pero ipapakita ko, Tess. Ano yan? Uy, wag kang lumapit, wala kang face mask. Wow! Maraming chicks ako. Yung chicks na pinagsasabi mo, tingnan ko ah. Bibigyan. Ayun. Ayun. Oh, ang ganda naman. Bibigyan kita. Eh, kailan? Wala ko ulit. Mamayang gabi, mga alas Oh, 7. anong number mo? Kontakin mo ako ah. Sige. Sige, lusot ka na. Dun, bilis. Ay. Mukhang wala akong mapapunishment dito ah. Yun! Ha. O ikaw bata, saan yung face mask mo? Ito po, sir. Ba't di nakasuot? Saan mo, anong brand yan? Saan mo binili? Sa may tapat na ano. Sa kanal. Angas mo ah. Ano nga yung sura mo? Tanggalin mo yung face mask mo. Napakapangit mo. Oh. Ba't di ka bumili ng bagong face mask? Napakapangit ng face mask mo. Saan mo binili yan? Mahal to kaya ano. Kaya hindi ko tatapon, mahal ha. Ganda dyan. Bawal yung ganyan. Halika dito. Papagawa ko sa'yo. Diyan ka lang. Mag-push up ka. 30 na push up. Bilisan mo, babanatan kita dyan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano yan? Bilisan mo. 18, 20, 25, 30. Okay na, okay na. Punta ka na doon. Doon, bilis. Mga tusong mga bata. Ay. Mga ano tong mga to. Marami talagang makukulit. Natitigas ulo. Oh, yan na naman. Oops, 1 meter. 1 meter lang. Ba't wala kang face mask? Eh, bakit po ikaw butas-butas? Mama mo butas-butas. Oh, butas-butas. Hindi, props to. Eh, butas yan. Okay na to kasi may ano oh. May tali naman. Ano pangalan niyo, sir? Betchoy. Ay, uncle kita, sir. Uncle kita. Anong uncle? Oo, sir. Uncle kita. Sinong tatay mo? Binigno. Ay, oo. Yung ano yun? Oh, kilala ko yun. Ba't ikaw ba anak niya? Oo, sir. Ba't wala kang face mask? Ikaw nga, butas-butas eh. Eh, may face mask naman ako ah. Ilong lang Wala. yan. Wala lang mouth mask. Ilong lang yan eh. Oh, basta, ang dami mong ano. Ba't sino ka ba? Uncle nga kita. Ako yung anak ni Binigno. Eh, hindi nga kita kilala eh. Gusto mo bang mapunishment? Hindi po eh. Kaya ikaw gusto mo bang matanggal sa trabaho mo? Hindi ako matatanggal kasi ako yung ano doon. Pinakamalakas. Eh bakit? Kapitan naman tatay ko ah. Kapitan ba? Oo. Ano ba ang pangalan? Binigno nga. Ay, kala ko. Oh, Sumbong kita eh. wag ganon. Ba't mo ako isusumbong? Sumbong kita. Ano? Papalayain mo ba ako? Hindi. Walang ano dito. Hanggat wala kang face mask. Kumuha ka ng face mask bago ka punta. Saan ka ba pupunta? Diyan lang. Saan dyan? Sa guhit. Saan guhit? Saan guhit? Yan? Yan. Tapos saan ka pupunta sa susunod? Uwi na. Uwi na. Ay, dyan lang pala. Sige. Punta ka na. Guhit lang pala. Sira ulo. Sira ulo talaga yun. Ay, nako. Nung oras nang rami-rami pang taong dumadaan dito na na walang face mask. Titigas ng mga ulo. Mga stigtong mga to ah. Hoy! Hoy, ikaw, hoy! Banatan ko kayo dyan. Anong ginagawa nyo? Hoy kayo, balik! Wait lang. Yan. Di nyo... Ikukulong nyo kami. Tapos, pumunta kami sa barangay. Tapos, pauwiin nyo kami. Papaano namin magulang namin. Ganon.
Ganun na naman. Alam na natin yan, sir. Alam na namin yan. Huwag mo nang gawin sa amin yan. May pagkain po ba dun sa barangay hall? Bakit tinatanong mo? Wala. Tinatanong ko eh. May tubig po ba doon? Kumot meron. Tambay ka nun. Advance mag-isip? Ano yun? Di pa ako nagsasalita. Sila na yung magaling. Guys. Titigas talaga mga ulo nito. O yan. Saan yung mga magulang nito? Mga pulubi. Alis kayo dyan mga pulubi. Ay naka. Mga special child pala yung mga yun. Ay naka. Hoy! Ay! Panditim mo.